guys, nakikita nyo to? Oh. At nandito po tayo ngayon sa Sitio Mapita. Ito nga po, bali ito, dadaan ko po to para po makapunta po ako doon sa isang post po dito na palagi kong pinapasyalan. At mahigit isang taon na naman guys, mapakita ko sa inyo kung saan po yung daan papunta doon sa post. At ito nga po, ang ganda ng maligo. Ang ganda po kayo dito maligo. Ano yun, ang babaw. Ha? Pero ang pupuntan po natin talaga ay yung post. Okay? Tara, sundan nyo ko. Hi, nako. So ito guys, dire-diretso lang po tayo dito. At syempre po yung agos ng tubig, hindi natin yan kuhan o yung pigilan. Medyo malakas siya. So dito po tayo. Halika. So guys, malapit na po tayo dito sa bungad po ng falls. At bago po tayo makakarating, siyempre po hindi po tayo pwedeng magkampante kasi dadaan po tayo dito sa malakas na agos ng tubig. Pero kaya-kaya pa yan guys. Dito po, hindi kayo, samahan nyo ko. Guys, pagkatanggal ako ng aking chinelas, baka mamaya kasama sa agos. Ayan. Guys, tatawid po tayo dito talaga, pero mayroon pang ibang way dito doon sa kabila, pero nandito na tayo eh. Tuloy-tuloy na natin, di ba? So, pagkatapos po dito ay papakita po sa inyo yung isang natatagong post po dito sa Sitio Mapita. Guys, mamaya yan. Medyo pahinga na tayo guys. Pero at least nakaya natin nakatawid po dito sa ang tawag dito, parang mababaw lang naman pero malakas po yung agos ng tubig, pero kinaya pa rin. Tara, dito tayo. Guys, dito na tayo ngayon sa bungad. Tayo po ay aakit papunta sa taas. At ito nga po, habang packet po tayo dito. Dito nga po, siyempre, kailangan natin, no? Konting ingat. Kasi nga po, packet na po to. Kasi nga ito, tubig, mababa. No? Doon sa pandaron, makikita po ninyo, mas maganda po doon yung view. Tara! Mabasa dito. So, ito nga po yung sinasabi ko. Makikita nyo yan sa taas na yan. Maganda po yung agos ng tubig. Hanggang po doon sa pinakamataas at medyo may kalayon pa po yun. Pero walang malayo po sa akin. Gusto nyo makita? Of course. Abangan nyo guys. Ako na yung slipper Pero guys, mag-enjoy po tayo dito. Habang tayo naglalakad dito sa mabatong lugar po dito sa Sitio Mapita. At doon po sa bandaron, medyo may mga mini post na natin makikita. Hindi pa yun guys, medyo malayo na konti. Habang tayo umakyat, alam nyo ba, mayroon pwedeng mahuli dito. At ano yun? Kape. Saan banda? Panghuli tayo ng kape. Ano ba sa Tagalog? Alimango. Aray ko. Guys, nakahuli tayo ng alimango. Ay, ang liit. Agi. Ay, nahulog. Guys, alam nyo guys, pwedeng kainin na hilaw na ganito. Pwedeng kainin kung gusto niyo. Masarap kaya to. Ayan sarap. Sarap. Ito ang dami dito. Ang tawag dito? Ano to? Gusipang. Gusipang? Ano tawag dito? Suso. Suso? Suso ata eh. Suso ba to? Marami kaya dito suso, guys.
Guys, kailangan ko ng baston. Tumatanda na tayo. Tumatanda na. Itong post na po ito na nandun sa taas, ako na po yung pangalan. Ang pangalan po ng post na to ay Stone Post. Kasi nga po, ito yung palatandaan ko. Ito. Pero medyo malayo pa rin. Wala? Pero, alam nyo guys, pag barating yung post talaga, mawawala talaga pagod niyo. Dito po sa banda rin yan, makikita po niyo may mga mini post po dito. Hindi lang po yan, marami pa. Hanggang po dun sa taas. Pero hanggang dun muna tayo. Kasi napagod na ako. Saka medyo makulimlim. Doon tayo malililig ko. Nakita niyo yan? Tara. So guys, dito muna tayo mag-stop over. Kasi nga medyo maganda na rin dito. Okay, dito tayo maliligo. Nandun pa po yung pool sa taas. Mga pagpa 30 minutes pa nating lalakarin papunta doon ng pakyat. So dito maganda na po dito. Oo, yung ganda oh. Gusto maligo? Tara nga. Sa mga mini post po dito sa Stone Post. At ito po, hindi pilit tayo maliligo. Tara na! Wala ko pala ano? Ang lamig! Mamaya. Mamaya yan, hayaan mo muna siya. Busy! Ang lamig! Ang lamig! Guys, oh, saan ba kayo? Oh, tara na, samahan niyo ako dito sa Stone Post. Hindi lang ito guys, nandun sa taas yung pinaka-gandang post po dito sa Sitio Mapita. Bungad lang po ito ha, bungad lang po ito. Ando pa po sa taas, medyo malayo ng konti pero dito okay na. Okay naman dito, sir? Mag-enjoy ka? Tara na, dito sa Sitio Mapita, Stone Post. Siyempre kasama ko si, halika dito. Lamig! Hello guys! Lamig eh! Friend, pinili ko. Nililigo na kami. Tayo ito. Sabi. Hindi ako pasok. Ha? Hindi tayo na. Mas magandang siguro ba? Dapat kailangan mo yung mani. Wala ito. Maguloy mo po dito guys. Ano nga sabihin mo? Sabi ko lang guys, malamig dito. Malamig nga. Kahit kalayuan pero hindi tayo pagmatang ka sa straight guys. Mas maganda doon sa taas talaga. Meron pa rin sa taas. Oo, hindi lang mas maganda. Hanggang parang may bandol dito sa taas. Ganda. Dito hindi pala ito. Ito, wala pa to. Wala pa. Guys, ito, lang to, ganito lang siya. Kung baga yung food po doon, ganito. Ang ganda po yung sa taas. Lalo ngayon at medyo malakas pa po yung agos ng tubig. Pero dito pa lang, okay na kami dito. Gusto nyo makita yung pinaka-post niya talaga? Abangan po ninyo sa susunod. Bye-bye. Ay, ba't ako bababay? Dito pa tayo maliligo. Naliligo pa. Oh. Di tayo sir, talaga malamig tayo. Ang masasabi ko po ay maganda at malamig. Guys, may nakalimutan ako.
dapat dito may baon tayo dito eh. Area, medyo hard, mga red wine. Ano ulit tayo, Romeo? Sayang. Pero guys, sa susunod, babalik pa tayo dito at akitin po natin yung talagang post. Ito, bukat po lang kasi ito eh. O, ito yung agos ng tubig, sobrang lakas. Grabe. Hindi po tayo dito, pasyal po kayo dito sa Stone Post, mini post. O, andun po yung pinaka-taas po yung Stone Post talaga. Pero dito, okay lang dito. Ano? Oh my God. So guys, gusto nyo talagang mapuntahan talaga yung post, ano? So siyempre, didiretso tayo doon. At maganda guys, habang tayo naglalakad, makikita ninyo yung agos ng tubig. Ay nako, hindi nyo mararamdaman yung pagod ninyo habang kayo umakyat. Gusto nyo talaga puntahan? Huwag kayo sa akin. Muna tayo magtatapos at hindi ko kayo pwedeng dalhin doon sa pinakapagpunto ng post kasi nga po medyo mahaba-haba pa po yung pa natin. Pag-akit po doon, mga around 30 minutes siguro kung medyo mabilis tayo. So yan, marami po yung agos ng tubig dito. Mas may maganda pa po dyan sa taas talaga, grabe. Sinasabi ko na sa inyo. Pero hindi po tayo dito at yung mga gusto kong sumama dito, sabihin nyo lang po ako at samahan ko po kayo dito. So ayun muna guys at ito nga, dito tayo magpapaalam. Mister, pasyout ka? So huwag nyo kalimutan guys na i-like, share at i-subscribe dito po sa Stone Post. Bye-bye! Siyempre guys, nag-enjoy po tayo dito sa isang napagandang lugar po dito sa Sitio Mapita. Dito po sa Barangay Bayawas. At ito nga po yung tulay. Dito po sa baba, siyempre po, pwede tayo maligo dito. At nag-enjoy talaga ako naligo dito. Ayan guys, tuloy-tuloy po yan. Malinaw ng tubig. Ito marami po dito guys. Ayan. Marami dyan, naliligon. Doon, pwedeng paliguan po doon. Sa banda doon. At siyempre po, hindi po dito tapos kasi nga hindi ko po napuntahan yung gustong puntahan dito na matagal ko nang gustong puntahan ulit ng tagal, isang taon na mahigit yata yun. So, ayan, babalik po ako dito at abangan niyo po ang aking susunod na vlog po dito sa Barangay Bayawas. Dito po rin dito sa Aguilar, Pangasinan. Bye bye guys at huwag niyo kalimutan i-like, share at i-subscribe. Bye bye!